Welcome back to my channel mga kasapi! Ngayon ituturo ko sa inyo kung paano mag-load ng Gcash sa Shoppe. Tara, samahan niyo ko. Una, punta muna kayo sa Gcash nyo. Dapat yung Gcash nyo may load. Laging may load yan kung paano gusto. Kasi yung Gcash nyo ang gagamitin natin pang load sa Shoppe Pay. Tapos, punta kayo sa Shoppe apps nyo. Hanapin nyo yung Shoppe Pay sa account nyo, sa bandang gilid. I-tap nyo yung Shoppe Pay. Lalabas na kayo, direkta kayo sa Shoppe Pay apps nyo. Mayroon kayo makikita dyan, top up. Pindutin nyo lang yan, tapos irerekta na naman kayo sa mga price na gusto nyo, sa load na gusto nyo ipaload sa Shoppe Pay nyo. Gamit ang inyong Gcash. Meron dyan 300, 500, 750, 1,000, 1,500. For example, sa akin, maglo-load ako sa Shoppe Pay ko ng 300. Kasi ang laman ng Gcash ko 300 lang. Kaya ang i-load ko ay 300. For example, 300. Pagkatapos niyan, ibibigay niyo yung email address niya, confirmation sa email verification niyo para sa Gcash niyo. And then, pay. Irerekta naman kayo yan sa Gcash nyo. Tapos, ilalagay nyo yung Gcash number nyo, yung pinakang cellphone number nyo sa Gcash. Pag nailagay ninyo yan, yung number nyo, may mag-text sa inyo na verification code. Yun ang ilalagay nyo dyan sa enter authentication code. Enter authentication code. Kagaya ng yan. Pagkalagay niyo yan, enter authentication code. Tapos hihingin sa inyo yung inyong my PIN number. Lalagay niyo yan para makapag-proceed tayo sa next. Naandyan na yung 13. Magload tayo ng 300. Confirm. And pay. Yan. Hintayin nyo lang kung mag-successful ang inyong pag-load sa Shoppe Pay. Yung Shoppe Pay, yan, ibig sabihin yan, nakapag-load na kayo sa Shoppe Pay nyo gamit ang inyong Gcash. Yung Shoppe Pay, para pinakamabilis na paraan upang mabayaran natin ang buo yung inyong bibilhin sa Shoppe. Yung delivery charge at saka yung price ng unit, parang isang saktohan na lang. Hindi na kayo huhugot ng pera sa wallet nyo para magbayad ka ulit ng delivery charge. Yung Shoppe Pay, yung ginagamit para mapadali ang inyong pagbabayad. For example, bibili ako ng keyboard and mouse. Nagkakahalaga siya ng 275. Check out natin. Tinry ko lang to kasi para ituro ko sa inyo kung paano gagamitin. 315. Dapat yung inyong Gcash, yung inyong Shoppe Pay, sakto lang sa inyong bibilhin. So yung sa akin, 300 ang Shoppe Pay, load ko sa Shoppe Pay.
Kaya hindi siya pwedeng mabili ko ngayon. Dapat yung Shopee Pay sakto yun sa unit. Kasi pag yan, top up nyo lang yan. Confirm kung gusto nyong cash on delivery or Shopee Pay. Yun lang. Yan, nakita naman natin na meron akong load na 300 pesos sa Shopee Pay ko. Tingnan natin ang Gcash kung makikita nyo yung pinaload ko. Dati ako may load na 313. Ngayon, 13 pesos na lang. Kaya, nakapag-load ako sa Shopee Pay ng 300 pesos gamit ang Gcash ko. Ganun lang kasimple.